ang ating pong pag-uusapan ay patuloy pong pagtutok dito po sa pagkapatay kay Governor Ruel de Gamo at walong iba pa at pagkakasugat po ng labing pitong katao. Ito po ay nagdulot ng matinding takot sa buong Negros Oriental at pighati sa mga pamilya na nawalan po ng mahal sa buhay. Kaya naman patuloy pong ginagawa ng ating gobyerno sa pangunguna po ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ang lahat ng makakaya nito nang sa ganon mabigyan po ng hustisya ang pangyayari diyan po sa Pamplona na tinawag pong Pamplona Massacre noong March 4, 2023. Ito po ay isang halimbawa ng hindi po mabuting pag-iisip o ayon po kay Governor Gwendolyn Garcia, likha po ito ng isang may sira sa pag-iisip. Kaya naman, dapat ang mga perpetrators po nito ay mailagay po sa, lukod, sa likod ng mga rehas at igit sa lahat, mabigyan ng hustisya ang mga biktima. Ang apat sa mga suspect ay kasalukuyan na pong nasa kustudiya po ng ating gobyerno. Pero yung mga remaining na mga suspect ay hindi pa rin po natutukoy kung nasaan po sila. Isa po doon sa suspect ay napatay noong March 4 ng gabi nung ito po ay lumaban sa ating mga otoridad. Pero yung the rest na no more than six individuals at uh, they were already identified by the by the investigations conducted ng ating mga oh no hindi pa pala na identified kasi hindi pa pinapangalanan sa publiko ano perhaps baka may identity na yung PNP pero tingin ko wala pa rin ano kumbaga point blank pa rin ang ating mga awtoridad doon sa pagkakakilanlan ng tunay na pangalan ng mga natitirang suspect pero umaasa po sila na ito po ay hindi pa nakalalabas sa Negros Oriental kaya naman kaugnay niya nagpadala po ang ating pangulo Siyempre, yan ay sa pamamagitan ng Armed Forces of the Philippines ng 10,000 sundalo dyan po sa Negros Oriental para po tumulong sa ating kapulisan sa paghahanap dito po sa mga suspect na hindi pa po nahuhuli at magpanatili po ng kaayusan at katiwasayan dyan po sa Negros Oriental. By the way, salamat, Criselda Apare sa Hong Kong $10. Ano? Super sticker. Thank you so much. At kaugnay nga po ng paghahanap sa kanila, sinisigurado po ng ating Pangulo na sila ay makakatakbo pero hindi po sila makakapagtago. Kaya ang best option sa inyo ay sumuko na lamang kayo sa gobyerno. In fact, pinagdiinan pa yan ng ating Secretary of Interior and Local Government, Attorney Benhur Abalos, na ang pinaka-options niyo na lamang po ay sumuko sa ating otoridad at wag na kayong magtago sapagkat baka yung mismong nagutos ng pagpapapatay dito kay Congressman ay kay Governor Degamo ay iutos din ang pagpapapatay sa inyo para kayo ay patahimikin. Ngayon, meron pong issue na kinakaharap ang Philippine National Police. Kasi ito po palang si Governor de Gamo, bukod pa po sa uh, mga security detail nito na galing po sa Philippine Army, ay eh meron daw pong mga police na nakadetail dito. Ito po ay may kaugnayan marahil doon sa kanyang paghingi ng additional security, particular noong uh, 2020. Ano? kung saan kinall out niya po ang ating Philippine National Police dahil nga po napupulitika ang mga pulis diyan sa Negros Oriental. Kaya ang ginawa po ni General Cascolan Biden ay nirelieve ang provincial director at nagtalaga ng bagong provincial director. At ngayon, maaaring kaugnay pa rin noon yung additional na mga pulis sa ating gobernador diyan sa Negros Oriental nung siya po ay nabubuhay pa. Pero nung mangyari po yung fateful day na yan sa Pamplona, eh hindi po nag-duty ito pong limang pulis na kabilang po sa anim na nakadetail na pulis dyan po kay Governor de Gamo. Panoorin po natin ang balita hinggil po dyan. Iimbestigaan ng Philippine National Police o PNP ang mga police escort ni Negros Oriental Governor Rubel de Gamo na hindi nag noong March 4 kung saan pinasok ang bahay ng gobernador at pinagbabaril ito ng mga suspect na pawang mga dating miyembro ng Philippine Army. Ayon sa pambansang pulisya, hindi nila pala ng pasinang ulat na hindi pag-report sa trabaho ng lima sa anim na police escorts ni Governor de Gamo. Una rito, ibinunyag ni Senator J.B. Ejercito sa isang tweet. Ang anya'y katakatakang Si Senator J.B. Ejercito ang nag-call out. Lima daw po sa anim na PNP personal ang nakadetail dito kay Governor Ruel de Gamo. Pero hindi po nag-report nung araw po ng assassination. At ito pong limang ito ang iimbestigahan kung sila po ba ay kasapakat o kasabwat ng mastermind. At kung ito ba ay nagkataon lamang. Kaya tuloy muna natin ang balita bago po tayo magbigay ng reaksyon tungkol po dito sa balita na ito. Iyari at nananawagan na tingnan kung kasabwat ang mga ito ng mastermind sa krimenda. Siniguro naman ni PNP spokesperson, Police Colonel Gene pahardo na iimbestigahan ng PNP kung nagkataon lamang o sinadya, ang hindi pagpasok ng mga ito nung napatay ang gobernadora. At kung ano ang naging dahilan ng mga ito sa hindi pag-report sa trabaho, sinabi rin ni Colonel Fajardo na iimbestigan rin ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa kanilang mga tauhan na security aid ng gobernador na hindi nag-report sa duty. Pakinggan po natin ang pahayag ni PNP Spokesperson, Police Colonel Gene Fajardo. Kasama po yan, ma'am, sa iniimbestigahan natin doon sa nareceive nating information na yung mga supposedly nag-provide po ng uh, security kay governor Digamo during the day of the incident ay hindi po nag-report for duties. The SILG uh, already instructed uh, both the AFP and the PNP to, to locate and uh, account yung mga security personnel na naka-assign po kay uh, governor Digamo nung uh, nangyari po yung incident. Cut! out! Yan. At kaugnay niyan, nagsalita na rin po ang ating Speaker of the House na magkakaroon po ng isang congressional inquiry hinggil nga po doon sa mga reported na PNP personnel na maaring kasabwat o nagkataon lamang sa pagliban uh, nila sa kanilang trabaho nung araw na 'yon. Ano? Basahin ko po yung particular na binanggit po dito nitong si Speaker Martin Romualdez. I quote if we find out in this congressional inquiry that some PNP personnel were in cahoots with the perpetrators to remove the security protection of Governor De Gamo, we will recommend the filing of appropriate criminal charges against everyone involved. Yan po ang kanyang naging pahayag kahapon March 12, 2023. But going back dito po sa issue na ito mga tol, hindi po muna tayo dapat mag-come up sa isang conclusion na meron pong kinalaman ng mga kapulisan diyan po sa pagkakapatay kay Governor Roel de Gamo. Kailangan po ng due investigations or thorough investigations nang sa ganon, hindi rin malagay sa alanganin ang reputations ng buong organizations. Kapag kasi ang pinag-uusapan ay pulis, hindi po ito si Juan de la Cruz lamang, Pedro Pendruco et al. Kapag ka nabanggit po ang pulis, kahihiyan po ito ng buong police organizations. And the Philippine National Police has a total of, hindi ako nagkakamali ngayon, 227,000 na police force uniform personnel po yan. Kasama pa po dyan, karagdagan pa po dyan yung non-uniform personnel na napakarami din po. Kasi ang Philippine National Police binubuo po ng dalawa. Uniform personnel sa kanan uniform personnel. Kapag ka nagkaroon ng problema sa harap ng publiko at ang involved ay police, ang pinag-uusapan kagad hindi yung pangalan ng pulis kung hindi yung organisasyon. Kaya sana wag tayong magka-come up kaagad sa konklusyon na merong kasabwat dito po sa pagkakapatay kay Governor Ruel de Gamo. Ngayon, mag-differ tayo ng kaunti sa ating uh, pagtalakay sa issue na ito. Sa ating kapulisan, dahil nga po ako ay dating pulis, generally meron pong walong kategorya ng offenses na maaaring makumit po ng isang pulis, either administrative o Criminally. Administratively or criminally. Yung walong kategory po na ito ay ang mga sumusunod. Meron pong tinatawag na malpisans. Ang malpisans po is performing an act that is unlawful. Ibig sabihin, mali talaga yung ginawa ng pulis. Halimbawa, pag nanakaw, pangungotong, pangagrabyado, malpisans po yan. Meron po iyang attached na criminal at saka administrative liability. Tapos meron din pong tinatawag na mispisans. Yung mispeasance naman po, ito po yung misperformance doon po sa kanyang duties and responsibilities. Ibig sabihin, nagperform siya ng kanyang duty pero nagkamali siya. Kaya maaaring meron po siyang criminal liability or administrative liability. Meron pong non-peasance. Ito pong non-peasance, non-performance of your duties and responsibilities that could be related now dito po sa issue ng kanilang hindi pag-duty doon po sa panahon na napatay po itong si Governor De Gamo. Ang non-peasants po, ibig sabihin, hindi ka po nag-perform ng iyong duty. Ano? Merong obligations na dapat ka mag-perform ng duty, but for some reason na uh, ikaw lamang nakakaalam, ay hindi mo pinerform ito, kaya makakasuhan ka either administratively or criminally. Yung ikaapat, meron pong tinatawag na dishonesty. Tapos yung ikalima, yung tinatawag pong incompetence. Kawalan ng kakayahan o sapat na kaalaman doon sa trabaho at ka nagkabulya-bulya so ngayon yung trabaho mo bilang pulis. Ikaw ay sasampahan generally ng incompetence. Pero itong pinapaliwanag ko sa inyo mga tol, general category po ito ah. Kasi meron pong specific specific uh, offense that that should be alleged doon po sa complaint kung irereklamo ang pulis. Nakalagay po yan kung babasahin nyo sa napakaraming rules and regulations. Pero ang pinaka-familiar sa ating mga kapulisan yung Memorandum Circular ng ating NAPOLCOM 2016-002. It is stated there na ito yung mga light offenses, less grave offenses, at saka mga grave offenses na maaaring makumit ng ating kapulisan. Going back sa incompetence, ikalima po yan. Tapos meron din pong tinatawag na conduct and becoming of a police officer. Medyo malalim po itong conduct and becoming of a police officer kasi wala pong particular na definition dito. Pero ang madaling paliwanag lamang kapag ka ikaw po ay nagsalita kumilos ng mga bagay o mga pananalita na hindi akma sa organisasyon ng iyong kinabibilangan, kinabibilangan at bilang pulis at ito ay nagdulot ng malaking kahihiyan sa iyong organisasyon o sa iyo bilang pulis, maaari ka pong i-charge ng conduct and becoming of a police officer. Meron din pong tinatawag na disloyalty to the government. Ang kadalasan pong nakakasuhan ng mga disloyalty to the government, yung mga nag uh, de sa kanilang tungkulin. Halimbawa, ikaw ay sumapi sa mga rebelding grupo, pulis ka pero nanumpa ka sa sa kalaban, eh yung unang panunumpa mo is to serve and protect the people, tapos bigla kang sasali sa kalaban, eh magiging kalaban ka na ng estado. Yan po ay disloyalty to the government. Saka yung pinaka huli ay oppression. Ang oppression ay yung pagmamalabi sa iyong trabaho bilang pulis. Kapag ka ginamit mo ang pagiging pulis mo at gina ito ay uh, mo ang sino man, pwede ka pong kasuhan in that general category. Pero inuulit ko, specific dapat ang pagkakaso. That is part of the constitutional guarantee na ikaw po ay merong karapatan bilang akusado o bilang respondent. Tandaan po natin kung babasahin po ninyo ang ating saligang batas ng Pilipinas, nakalagay po dito sa Article 13 or 14, uh, uh, Article 3, Section 13 or 14, kung hindi ako nagkakamali sa pagkakaalala ko, yung rights of the accused. And one of the rights of the accused is to be informed of the nature and cause of the accusations against them. Ano, hindi pa pwedeng sampahan ka ng kaso nang hindi ka iniimporma kung ano yung particular na kaso na dapat isampas sa'yo. Ngayon, going back, dito po sa issue, alin sa walo, katulad po ng sinambit natin, non-peasance. Ngayon, ito ba ay nagkataon lamang o sinadya? Merong collusion between the mastermind and these police officers. Yun po ang itatry na alamin ng congressional inquiry at saka nung ginagawang investigasyon po ng ating Philippine National Police. Pero base po sa aking experience bilang isang police dati, I have been detailed sa isang gobernador, sa isang mayor, at saka sa barangay captain yun po ay subject syempre ng reasonable rules sa uh, sa PNP. Kapag ka ganun ang pangyayari, meron din po kasing mga team leader ang mga pulis na ito. At yung team leader ang nagde-decide kung, o oh, ikaw bro, ikaw sergeant, mag-duty ka ngayon, o oh, wag muna kayong mag-duty kasi may instruction sa taas na sapat naman yung, yung uh, detail, kaya pahinga muna kayo, balik na lang kayo bukas o sa susunod na araw. Yan yung mga dapat ikonsidera. Una, Meron bang instruction si governor o ang kanyang security chief na wag mo nang mag-duty yung limang pulis kaya ang natira lamang po doon kung hindi ako nagkakamali isang pulis sa kadalawang army na nasugatan o baka meron pang iba. Ano? Tapos may mga factor din na kaya baka wala yung mga pulis doon for a reasonable circumstances or justifying circumstances na tinatawag. Ano ba yung justifying circumstances na yun kung sila naman po ay nagpaalam sa kanilang team leader o sa ating o sa kanilang gobernador doon nung mga panahong iyon eh hindi dapat din po sila sisihin. Pero other than that o kung ano pang mga justifiable reasons kung bakit sila hindi nakapag-duty tapos hindi naman sila nag-duty, yari sila diyan. Kung talagang mapapatunayan ngayon sa harapan ng investigasyon na sila po o inutos ng kanilang superior officer na wag mag-duty, maaaring yung superior officer din ang malagay sa alanganin at hindi naman po yung lima kasi wala silang kinalaman. Inutosan sila na wag mag-duty pero yung officer pala na superior nila e eh, merong collusion doon sa agreement doon sa mastermind o sa mga papatay kay Governor de Gamo at iba pa, masasangkot ngayon yung nabanggit na superior officer. Yan ay mga wildest imaginations pa lamang natin mga tol. At wala pa po dyan facts. Yan po ay mga assumptions pa lamang at opinions na ibinibigay po natin. Kaya as early as this, wag muna tayong mag-judge sa ating kapulisan. Kasi napakadelikado po nito sa harapan po ng publiko. Unang-una, meron pong security problem na hindi po maikakaila sa kasalukuyan. At yan po ay tinutubo na ng ating kasalukuyang gobyerno. Hindi yan kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan ay kasalanan ng mga individual na ang pag-iisip ayon kay Governor Gwendolyn Garcia ay may mga sakit nga sa pag-iisip. Bahagi ng lipunan ng isang krimen at hindi yan mawawala, I believe, hanggang sa ating mga susunod pang henerasyon. Pero ang mahalaga, dapat wala ang impunity dapat kapag ka merong krimen, certain ang arrest at certain ang punishment. Ako, to be honest with you, I agree sa death penalty. Pero, death penalty does not deter crimes according to criminologists. Ano? On the research and studies conducted by notable criminologists in abroad, especially din dito sa atin, death penalty does not deter crime. Yan po ang katotohanan. Hindi po nakakapagpigil, nakakapagprevent ng krimen ang death penalty. In fact, sa mga bansa na meron pong death penalty, patuloy pong nangyayari ang mga heinous crimes. Like for example, sa Estados Unidos, yung mga mass shooting incident dyan sa kanilang estado, merong mga estado na merong death penalty, merong wala. Pero most of the states ngayon na nagkakaroon po ng mass shooting ay may mga death penalty. Ibig sabihin, hindi natatakot ang kriminal doon po sa penalty ng kamatayan. Kasi baka ang iniisip niya, hindi naman siya mahuhuli. Yun po ang isang malaking faktor sa mindset ng mga kriminal. Yung certainty of arrest. And according to study, ang kasiguruhan ng pagkakaaresto ay nagdedeter po ng krimen. Kapag ka alam ng kriminal na siya ay maaaresto, ito po ay hindi gagawa ng krimen. Like for ako. Example, ako po. Isang magandang halimbawa po ako na ako ay hindi gagawa ng krimen kasi alam ko kung ano ang umiiral na batas at alam ko na pag ako ay gumawa ng krimen, eh mahuhuli at mahuhuli ako. Ano? Ito yung mga krimen na ang calculations ng tao is kung ano yung makukuha nilang benefit doon sa paggawa nila ng krimen. Kasi meron ding mga krimen mga tol na na hindi talaga madedeter ng kahit anong sistema. Like for example, yung tinatawag na na aggravated or or uh, mitigated by either obfuscation or passion. Alam nyo ba ang ibig sabihin noon? Kapag ka ikaw nagdilim ang iyong paningin for some reason, like for example, jealousy, anger, at iba pa, nakakagawa ka ng krimen na hindi mo inaasahan and thereafter magsisisi ka kapag ka nagawa mo nagawa mo na yung krimen at yun hindi yun mapipigilan ng kahit anong pag-aaral sa ating lipunan may mga factor din na dahil po sa circumstances ng isang tao nakakagawa siya ng krimen yung paggamit ng illegal na droga kasi ang paggamit ng illegal na droga is nag, nagre-resulta po ito sa tinatawag na pharmacological effect. Yung pharmacological effect, ito po ay maaaring hallucin hallucinations, maaaring uh, stimulations, maaaring depression. Ano? Ang ibig kong sabihin, kapag ka hallucin hallucinogenic ang effect ng isang ng isang uh, gamot na ipinagbabawal, ang tingin mo ngayon sa tao aswang. For example lang ito, ah. kaya napapatay ngayon nung adik, yung kanyang magulang, yung kanyang kamag-anak, yung kanyang kaibigan, kasi ang tingin niya, demonyo, yung kanyang nasa harapan. Nag-hallucinate na siya. Yung stimulant naman, it is speed up the process of the central nervous system. And that is why nag-high. Ika nga nila, nahahay ka. Tapos ngayon, nakagagawa ka ng mga bagay na makakapag-trigger sa iyo ng iyong mga kakaibang emotions. Kapag ka ikaw ay mayroong problema sa iyong pagkatao, masaya ka na nakakakita ng ng mga nasasaktan, yung mga tinatawag na sadista. Ang gagawin mo, pag ang ginagawa ng mga 'yan kapag ka naka-intake na ng ng uh, illegal na droga, ay mag-speed up yung kanilang proseso sa pag-iisip hanggang sa sila na mismo yung gagawa nung pag, pagpatay uh, o pananakit sa ibang tao. Yung tinatawag naman na depressant, nagiging cause din po ito ng, ng uh, mga hindi inaasahang pagkakapatay. Halimbawa, ikaw ay nagmamaneho ng sasakyan. Dahil gumamit ka ng isang pinagbabawal na gamot na depresan, babagal ngayon yung function ng iyong pag-iisip. Kaya yung reactions mo, yung movement mo, hindi magiging akto doon sa dapat mong maging akto noong ikaw ay nagmamaneho. Kaya maaari kang maaksidente o makasagi o makapatay pa ng ibang tao. Yan po yung mga factors beyond the control ng ating gobyerno. Pero siyempre, pag ang pinag-uusapan gamot, merong other factors diyan. Katulad nung ginagawa po ng ating sekretary ngayon na si Benhur Abalos, yung bida, buhay, ingatan, drogay, ayawan. Yan po yung mga ilan sa mga instances na kung saan merong specific target ang gobyerno para nang sa ganon, yung mga negative effect ng isang isang kalagayan ng isang individual ay maiiwasan. But going back dito sa issue, ito pong mga pulis na ito, hindi natin alam kung ano-ano ang kanilang mga dahilan. Kaya aantayin po natin kung ano ang magiging resulta ng investigasyon ng PNP at nitong congressional inquiry. And I believe baka magkaroon din po ng Senate hearing sa pagkakataong ito. Kasi talagang ito pong pagkakapatay kay Governor Ruel Degamo sumubok po ito sa pamamahala ng ating mahal na Pangulo. Ang maganda lamang, sa panahon po ng ating mahal na Pangulo, hindi po uso ang impunity. Kaya nga pinagdidiinan ko sa inyo yung certainty of arrest. Sa pamamahala po ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr., nahuhuli ang majority of the perpetrators ng unlawful activity sa ating lipunan. Look, sinampahan na yung tatlong katao sa tangkang pagpatay doon sa go sa governor ng Lanao del Sur. Yung mga pumatay at nagmastermind sa pagkakapatay nga po doon sa kapitan sa Batangas, sinampahan na rin po ng kaso. Yung mastermind eh nasa restrictive custody na ng ating kapulisan sa Calabarzon Police Unit. Ang restrictive custody, ito po yung hindi ka papayagang umalis sa loob ng kampo maliban for emergency or official duty kung ikaw ay magte-testify sa korte for example tapos yung mga pangyayari na krimen sa iba't ibang panig ng bansa nahuhuli ang mga kriminal na na-identify kung sino ang nakapatay though hindi pa nahuhuli yan ang ginagawa ng kasalukuyang gobyerno ano ayoko nang ikumpara ito sa mga nakaraang administrasyon pero sa panahon ng ating pangulong Bongbong Marcos, wala po ang tinatawag na impunity. And that is why ang mga dating dilaw ngayon medyo tahimik po sila. Kasi alam nila na sila po ay wala nang maibabanat pa sa ating mahal na pangulo maliban doon sa mga nakaraan pong mga issue nila na ang pangulo, ang ama nito ay magnanakaw, etc. Pero sa pamamahala ng kasalukuyang pangulo po natin na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., karamihan po sa mga dilaw ngayon, tahimik na. Ang maiingay na lamang po ngayon, yung mga vlogger na pinagkakakitaan ang kanilang content dahil ang kanilang mga manunod ay mga anti-Marcos. Katulad nitong To It's si Manila. Ayun ba yun? Itong si Attorney Enzo. Itong si... Si Attorney engineer ka using nakikisa kayo na rin ngayon pero ayoko siyang tirahin kasi naaawa ako sa kanya sa pagkakatanggal ng kanyang lisensya bilang abogado nandiyan din po ang iba pa si Michael Apasible na si Boy Donacion napakarami nila ngayon ng mga vloggers na actually hindi naman talaga tumitingin sa ginagawa ng Pangulo kung hindi bagkos ay ang ginagawa nila siraan na lamang po ang ating mahal na Pangulo para lamang pagkakitaan ito sa kanilang mga social media pages. Sila po ay hayagang nangihingi ng mga donasyon sa kanilang mga pages. Walang masama sa pag uh, sa pag-expose uh, e mo sa sarili mo na ito ay yung trabaho at kung humihingi ka ng tulong sa iyong mga manonood na ikaw ay suportahan at least sinasabi mo. Pero yung kunyari pasasabihin pa nila na hindi kami nanghihingi ng donasyon, hindi namin pinagkakakitaan. Itong mga ginagawa namin dito ay eh yun ay kaplastikan at kaipokrituhan. Ginagamit nila ang salitang Marcos, ang pagiging anti-Marcos para lamang makakuha ng support mula po sa kanilang mga manonood. At mag-iingat po kayo sa ganoong mga vlogger. Sa bagay, lahat naman siguro ng inyong mga pinapanood ay pro-Marcos vlogger. Pero may mga nagko-comment kasi sa ating programa, may mga nagsesend din po ng private message na sila ay ipinagtatanggol daw nila ang Pangulo dito kay ganito, ganyan, ang mga anti-Marcus vlogger. Actually, hindi nyo po na ipagtatanggol ang Pangulo. Tinutulungan nyo lamang pong sirain ng mga tao na ito ang ating mahal na Pangulo. Dahil the moment na nanonood po kayo sa kanila, eh pinagkakakitaan po kayo ng mga vlogger na ito nang hindi nyo po nalalaman. Anyway, yan lamang ang ating maikling topic muna sa umagang ito. Pero bago tayo magtapos sa ating maikling live streaming, eh magpapasalamat muna ako sa inyong lahat at balik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout muli sa mga...